araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Congressman Eric Yap nagpasalamat sa pamamayagpag ng United Benguet Party sa halalan. Lalaki huli dahil sa carnapping. Sakripisyo ng top-notcher sa Civil Engineering Board exams ibinahagi. Baguio City uutang daw ng $60 million para sa rehabilitasyon ng Balili River. At turismo ng Tuba Benguet pinapalakas. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Daimbag nga rabi amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Labis ang pasasalamat ni Congressman-elect Eric Yap ng Benguet sa pamamayagpag ng United Benguet Party sa katatapos na halalan. Magbabalita, Charles Limon. Muling nagtiwala ang mga taga-Benguet kay Congressman Eric Yap sa pagkapanalo nito bilang full-fledged congressman ng Benguet. Punan ko sa pangangampanya natin. Sabi ko nga sa pangangampanya, hindi tayo nanira kasi marami tayong kailangan gawin. Alam nyo, ang pagkakampanya, ito yung opportunity. Malaman natin ang problema ng mga kailian natin. Kasama sa pagkapanalo nito ay ang pasasalamat nito sa pagsuporta ng mga taga-Benguet sa partido nilang United Benguet Party. Sa pagtatapos ng halalan, giit niya ay panahon na para magtrabaho at tutukan ang ilang problema na kinakaharap ng probinsya gaya ng vegetable smuggling. Lahat ng nag-aakusa sa atin, lahat ng mga nagsasabi sa atin ng mga hindi totoo na ako ay involved sa smuggling, china-challenge ko kayo. Makipagtulungan kayo sa akin. Kontakin nyo ako. Kung gusto nyong tulungan ng farmers natin, samahan nyo ako. Samahan nyo akong ipaglaban natin ang farmers natin. Samahan nyo ako sa Bureau of Customs. Bulabugin natin ang customs tulad ng ginagawa ko dati. Maliban sa iba't ibang batas para sa Benguet, tiniyak ni Yap ang suporta sa otonomiya. Yan, mag-usap kami, again, nung 7 congressman ng CAR. Kasi ako, pinupush ko yan, ngunit kung kulang ako lang mag-isa, mahihirapan ako. Kaya nga ngayon, with this new mandate, isasama natin to sa ipa-file na bill upang sa ganun meron tayong 3 years. 3 years para pagdebatihan sa plenaryo, 3 years para maipasa sa Senado, 3 years para mapirmahan ng Presidente. Kumpiyansa si Yap at ng partido nito na hindi pababayaan ni Presumptive President Bongbong Marcos ang Benguet. Wagi rin ang pambato ng United Benguet Party sa pagka-gobernador na si Governor Melchor Diclas. 8 sa mga kalyadong alkalde ay pinalad din manalo. Ikinampanya rin ng partido ang tambalang BBM Sara sa Benguet. Base sa resulta, wagi ang tambalang ito sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tuloy na raw sa Disyembre ang naunsyaming barangay at sangguniang kabataan elections. Magbabalita, Ran de Guzman.
Pinuri ng DILG Baguio ang mga kasalukuyang SK at barangay officials ng lungsod dahil sa maganda nilang mga nagawa sa loob ng halos 4 na taon. They did good, especially during the pandemic, no? Nung pandemic, grabe tayo, no? And the barangays were the frontliners during the pandemic, together, of course, with our health personnel, no? Ng City of Baguio and even nationwide. But basically, barangays kasi yung gumalaw ng gumalaw. Yung barangay health emergency response teams natin sa barangay level. So they were given, may lockdowns tayo, may yung mga yung mga positive cases, 'di ba? Sila din yung nagbigay ng ayuda, 'di ba? Tumulong sa pagbigay ng ayuda, naghanap ng mga sino yung mga beneficiaries, sila din sa barangay. Naghahandaan na ng COMELEC at DILG ang barangay at SK elections. Wala namang nagbabawal ang nasa batas ay kung magkakaroon ng mga rason para ito ay hindi matuloy. On Republic Act 11462, it declared that there will be an election on December 5, 2022. So meaning unless we receive another postponement, tuloy pa rin ang eleksyon ng barangay. Sakaling matuloy, kinakailangan daw maayos ng mga kasalukuyang SK at barangay officials ang mga record o dokumento sa kanilang opisina. Dahil kahit may iba nang maupo, patuloy pa ring susuriin ang kanilang mga nagawa at maging ang mga hinawakang pondo. Handa naman makipagtulungan ang opisina ng Sangguniang Kabataan sa lungsod na sanayin ang mga susunod na maluluklok na mga kabataan. Ang sa amin lang naman, ang SK kasi is the sole government representation ng mga kabataan. So dito natin talaga nakikita yung ating mga young leaders becoming our future barangay and city officials. Ang aming position is that mabigyan natin ng karampatang benefits o benepisyo ang ating mga SK. At least hindi mangyari sa mga susunod na SK yung nangyari sa atin sa batch natin ngayon kung saan gusto nilang magtuloy bilang SK Kagawad, member, secretary, treasurer, pero dahil hindi nga ito ay walang proper compensation sa kanila, they have to work, they have to look for other jobs para sa kanilang family. So sana yung pangako na mabigyan ng empowerment pati ating mga SK officials may bigay sa kanila. Maaalalang naunsyami ang barangay at SK election noong nakaraang taon dahil na rin sa pandemya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, arestado ang isang lalaki matapos tangayin ang isang motorsiklo sa bayan ng Alfonso Lista sa lalawigan ng Ifugao. Magbabalik sa report, Charles Limon. Walang magawa kundi sumuko sa pulisya ang lalaking ito sa bayan ng Alfonso Lista sa Ifugao matapos nakawin ang isang motorsiklo noong Miyerkules. Base sa report, ipinarada ng may-ari ang kanyang motorsiklo sa tapat ng simbahan bandang hapon. Agad nagsumbong sa PNP at natunton ang tumangay sakay ng motorsiklo. Nahaharap ang lalaki na kinilalang si Axel Lloyd Isla, 18 anyos, sa kasong paglabag sa Republic Act 10883 o ang New Anti-Carnapping Act of 2016. Samantala, 2 plantasyon ng marijuana ang sinalakay ng pulisya at PDEA sa barangay Lacnog, Tabuk City, Kalinga. Sa unang plantasyon, aabot sa 8,000 tanim na marijuana ang sinira ng mga otoridad. Nagkakalaga ito ng 1.6 million pesos. Sa pangalawang plantasyon, umabot lang sa 3,000 tanim na marijuana ang sinira na nagkakalaga ng 600,000 pesos. Sa kabuuan, papalo sa 2.2 million pesos ang mga sinirang pananim. Walang nahuling cultivator sa operasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, sakripisyo ng top-notcher sa Civil Engineering Board exams, ibinahagi. Yan at iba pang balita. Abangan!
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Inilatag na ng Bayan ng La Trinidad at ng Lungsod ng Baguio ang programa para mapanumbalik ang kalinisan sa Balili River. Magbabalita Charles Limon. Mula sa Class A, Class B na ang Balili River. So what prompted the reclassification? There has been a clamor for reclassification in the past years because obviously the river doesn't pass the water quality guidelines for several years now. And prior to the public consultation, we received a formal request from the City of Baguio to reclassify Balili River in order to pass the standards for the rehabilitation and expansion of its sewerage treatment facility project. Naunang na-classify ang ilog noong 1975 bilang Class A pero sa paglipas ng panahon, unti-unti itong napabayaan. Ibig sabihin ng Class B, marumi na ito, kaya maaari na lang languyan. Bagamat hindi ito magandang balita, kailangan itong gawin upang maisaligal ang paglilinis sa nasabing ilog. Isa sa mga malaking makakatulong sa paglilinis sa ilog ay ang pagtatayo ng bagong sewage treatment facility ng Baguio at ang pakikipagtulungan ng bayan ng La Trinidad. The local government of Baguio is very much committed to really address not only Balili, but our strategic problem of urban decay. It's happening in the city of Baguio according to that report from NEDA that was conducted in 2019.
According to that report, it said that urban decay is not about to happen in the city of Baguio. It is already happening. Umaasa naman ang DNR sa binitawang pangako ng lungsod ng Baguio. I would like to commend all of you for supporting this cause in order to improve Balili River. Two main causes that affect the water quality of Balili River are the waste water discharges and piggeries. The latter has been addressed by the city government of Baguio by eradicating all the piggeries in the city. Tiniyak din ng CHEZA ang suporta nito sa programa. Pa rin naman yung plano, wala naman, hindi naman inalis, hindi na disapprove, it is approved, it's just suspended because of the funds availability. That's why ang isang solution namin, let's say sa Burham, is to incorporate yung project cost niya doon sa loan namin with ADB. So together with the rehabilitation of the water and sewerage treatment plant of Baguio para ma-increase yung capacity at mas makapag-accommodate na mas maraming tourists. Aabot sa $60 million ang uutangin ng pamalang lungsod sa Asian Development Bank para sa proyekto. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tubong Alaminos City, Pangasinan ang nanguna sa katatapos na Civil Engineering Board exams. Labis ang tuwa ng kanyang mga kapamilya at kababayan dahil sa karangalang iniuwi sa kanilang lungsod. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Hindi pa rin makapaniwala ang 23 anyos na si Aryan ng UP Diliman at tubong poblasyon Alaminos City, Pangasinan na siya ang nanguna sa May 2022 Civil Engineering Board exams. Ang naming tinignan is yung listahan ng passers lang kasi hindi naman talaga namin ini-expect na magtatap ako. So yun, nung tinignan namin yung list of passers, andun naman yung name ko. So, salamat sa Diyos din. Nakapasa na ako mga big kung sino-sino yung mga top-notchers. Tapos, nung tinignan ko, gulat na gulat ako kasi yung name ko nasa pinakaunahan ng listahan. So, ayun, hindi ko alam yung mafe-feel kasi hindi talaga namin inaasahan at hindi ko rin in-aim na maging top. Ayun. 5,836 ang kabuang bilang ng pumasa ngayong taon. Kwento niya, malaking paghihirap ang kanyang hinarap para makamit ang tagumpay. Pinagsabay niya kasi ang pagre-review habang nagtatrabaho bilang engineering assistant ng DPWH Pangasinan. Sabay ko po yung work at yung reviews. Parang nag-excuse lang po ako sa trabaho for 1 month. Tapos yun na po yung parang review ko po, yung 1 month na yun. Doon ko talaga pinag-post. Ayun po. So, yun naman. Ang sacrifices lang talaga kasi kailangan mong i-manage yung time ng maayos since, maikli yung time mo na magre-review kasi magtatrabaho ka from 8 a.m. to 5 p.m. Tapos, pag-uwi mo ng bahay, maliligo, kakain. Tapos, yun yung time for review. Sacrifice talaga yung tulog. Labis ang kanyang pasasalamat sa pamilya at sa Department of Science and Technology dahil sa scholarship na ibinigay sa kanya. Maliban sa pamilya, proud sa kanya ang mga kababayan at ang pamahalaang lungsod. I'm very proud kasi nakapagdala ang isa naming residente sa lungsod ng Alaminos ng karangalan at unting-unti nakikilala yung lungsod ng Alaminos. Kasi unang-una nakikita doon na itong kababayan natin ay nakikita na taga-Alaminos City siya. So in return, nakapagbigay siya ng karangalan, ng pride sa Alaminos. Kaya masayang-masaya ako na meron po tayong top-notcher na taga-Alaminos. Bukas daw ang pintuan ng Alaminos sakaling gustong magsilbi dito ni Aryan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Turismo ng Tuba Benguet, pinapalakas ang kwento. Susunod na.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Target mas mapasigla ang turismo sa bayan ng Tuba, Benguet. Katunayan, nakatakda ng buksan sa publiko ang ilang pasyalan na isinara dahil sa pandemya. Magbabalita, Randy Guzman. Maraming atraksyon ang Tuba, Benguet. Quality of Tuba is a haven for different tourism sites, the agritourism sites, ecotourism sites, and the recreational tourism sites. Aside from that, ang klima sa atin is maganda. So may hot sa lowland areas and may cold area sa some areas like in Poblacion and the nearby barangays. Isa na rito ang Colorado Falls sa Barangay Twin Peaks, Camp 3, Tuba, Benguet. Ay dito Colorado isu kami ma'am nga isu nga balik-balikan da dito siguro dito nga nalamiis mayat nga malinis kat isu nga tayo dayon ti turista tada ti Magkapula, Union, Manila dito lang kinalamis ti Colorado isu ti tinaydayo ti turista. Kung ang nais mo naman ay kakaiba at mabaghamong karanasan, tiyak, bagay ka sa Aran Cave sa parehong barangay. Pagpasok pa lang kasi sa bunganga ng kuweba, sisiksik mo na ang iyong katawan sa maliit na butas. Aabutin ka ng halos 15 minutong paglalakad at pagsisiksik sa mga masisikip na daanan bago ka makarating sa mga rapel. Dito mo palang masisilayan ang napakagagandang natural rock formation.
tubig mula sa malayong parte ng kuweba. At ilang minutong lakaran lang sa madulas na mga bato, isang maliit na lawa at dalawang maliliit na talon ang iyong matatagpuan. Pero, alam niyo ba na ang Aran Cave ay may nakakatakot na kwento? Time ni General Cannon, around siya ng 1900s, nung ginagawa pa yung Cannon Road. So, nung naitapat siya dito sa may Tukang Road dun po sa baba, is that halos daw every time or madalasan, nawawala daw yung mga trabahadors nila, workers, mga ganun, laborers nila, nawawala. So, nag-conduct sila ng survey, parang tinignan nila mga surroundings or paligid nila. Doon na nila nakita yung sa may bunganga ng Aran Cave. So, stories ng mga matatanda noon is that may nakita daw silang mga dalawang malalaking aran na sinasabi ng mga locals dito. So, yung mga aran daw na yun is that matatangkad na tao or sinasabi nilang higante. Dito raw nakita ang mga kagamitan ng mga trabahador na nawawala, indikasyong kinakain raw sila ng mga aran sa kuweba. Pansamantalang itinigil ang pagpapapasok ng mga turista sa kuweba dahil na rin sa pandemya at mga bagyong sumira sa mga daanan at tulay. Malaki raw ang naging epekto nito sa mga tour guide. Mahirap siya kasi sa amin, sa mga regular na nagtutour guide dito sa amin, halos nawalan sila ng trabaho, so kung saan na sila naghahanap ng mga workplace nila. Basta pang samantalang trabaho para may makakain. And then, yun nga, yung pati yung mga students namin na tour guides is that nawalan din sila ng mga pinagtipunan ba ng sidelines, kumbaga. Dun na yun yung sobrang negative talaga yung impact ng pandemic dito sa Mayan. Pero ayon sa Tourism Office ng bayan, magawa na sila ng mga hakbang para muling mapabuti ang turismo. The municipality of Tuba has a lot of development programs for our tourism. And first is to develop first the management plans and tourism development plan. Naasahang magbubukas ang mga ito sa lalong madaling panahon. Brenda Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.